Hello guys, shout out pala ako sa gustong makakita kung paano ako maggawa ng atsara. So ito na po, ginawa ko na po yung atsara. So timing po ma'am na mayroong nag-order dahil naubos yung atsara na ginawa ko kahapon. So ito paano ako gumawa. So panoorin nyo. Kasi kanya-kanya naman tayo ng style kung paano gumawa. So panoorin nyo guys sa diskarte kung paano gumawa ng atsara. Hello guys, good morning. Welcome sa among YouTube ni Dante. Mong Dante guys, kay mura po ni sa tao. Kay mutabang po ni sa ganahan, mutabang na masiran sa sabak-sabak. Tanaw na porma niya oh. Tanaw na po na hi saka. Hi Ma'am Liberty Escobia. Salamat Ma'am Liberty sa imong pagtan-aw always ni Dante. Ka-cute ra ba sa imong gisin nga unggoy. Babay na ate. Hatod ni Nicole kay manilig para baka na. Hindi naman, kilit na kay kuma. Bye. Amping na. Bye, love you. Tuwa na. Bye na. Di mo sabutin dugog, di po kumutin dugog. Ano si ate oh? Na may manok. Bye, te. Dagal sa bye, te. Nakaw na kiyatod sa nakaw. Awas dan tira ko luhatod. Hindi mo tawid sa kalsada Dante ha. Dud siya. Gapi is dya guys kay Friday. Hi. Wala man si Papa. Si Dya oh. Hi. Ana po si Dya oh. Maliit na dyan karon. Hi sa guys nila. Hi guys. Tika naman yung cellphone na. Bye, love you. Sige na ma, oy. Kay mas kanti dito mo kay. Bye ate. Bye nak. Sakay na sa Cristel. Sagahang mga ipangtanom nga bumukuan guys so humamila. Dagan kayo sa buwak. Oh. Mas pikas po diyo. So maniyahang gitanong diya si aging adlaw guys. Nangabuhi na. Agay namatay man ag-uban. Namatay ag-uban guys oh. Pero kuan guys, nabuhi ag-uban ah. Tam na lang nagbalik. A few moments later. So guys, ayan na yung mga binalatan na malalaking papaya. Ayan. So mayroon palang nag-request nito na mag-video ako habang nagluto kung paano yung gagawin sa pagluto ng atsara. So, may bagong kinuha si Papa Eddie. Ano na, hinog na. Ayan o. Wala na yung mas ano pa nito pa. Yan na talaga hinog.
Yun oh guys, oh. Mas masarap din pag medyo ano na yung hinog-hinog na, para kunting sugar na lang ilalagay kasi matamis na siya. So ito na, tapos na ako magbanggod. So nilagyan ko siya ng asin para pigaan natin ng asin para mawala yung tuwas. Tuwas wala sa buhol guys. So mawala yung tuwas. So mawala yung dagta ng ano. So piga-pigain lang natin yan guys. So pagkatapos natin magpiga nito ay ating hugasan. Hugasan natin ng maraming bisis. Tapos ilagay natin sa streamer or salaan. Yung iba pa nga nito guys, ano eh, nabukasan na yung patuyuin talaga nila ba, patuyuin. So, ganun lang yan kadali maggawa ng atsara. Gayain natin to ng ganyan, no? Dili siguro sa pikos ng suman. Pa-order. So, mag-video ko guys kung paano to niluto. Yun o, lumabas na yung ano niya, oh. Shout out na sa ano na lang diyan. Sisiga pa. So, shout out din ko sa gustong manood nito kung paano ginawa yung Nawala mo ganyan kung ano, paano ginawa yung atsara. Kasi gagawa din daw siya. So, ganito lang yan. Yun o, lumabas yung katas, oh. Pagkatapos na nito, hugasan mo lang maraming bisis. Or mga 5 bisis mo hugasan. Tapos pigain ulit. muro magkindi. Masarap din to, ano, bula-bulahin. At sarap pits. Yung ano, pwedeng ulam to, lagyan mo to ng giniling ba, tapos Turtahon. So, yung pandemic is, lagi kami nag-ulam ng ganito. Puro turta na, ano, Turtang okra. Turtang talong. Turtang kalabasa. Araw-araw kami noon, turta. Parang maturta, turtahon. Kasi ayun yung kumain ng okra, kaya ang ginawa ko, tinurta ko yung okra. Or i-fried ba? Para makapangarin. So, tama ma'am, yung request mo, mayroon din nag-order. So, nakita mo to kung paano ito ginawa. So, pinakuha ko na lang si Nicole doon sa likod ng tubig kasi mainit doon guys. Sa lababo, mainit. Sige na na, lagay mo tubig. Okay lang pala. Kahit mga 4 na bisis mo lang to, ano yun guys, 4 na bisis mo lang sa hugasan. Guys, nahinog na rin yung ano guys, oh. Yung nakaraang ano. So, pinatulo ko muna guys yung siniga. Pag nakatulo na talaga yun siya. Pwede rin yan, ano guys, ano nyo, i-blood. Para matuyo talaga siya yung tubig ba. Ganun lang kadali. Yung iba pa nga guys, ano eh, bilad muna nila ng kalahating araw before nila gawin atsara. Para mawala talaga yung tubig. Para kahit matagal yung atsara nyo, hindi mapanis. Amis. Ito yung kasama nung inatsara kong nakaraan guys eh. Hinog na. So guys, kaya nakatuyo naman yung ano ko na kay kanikinhanglan po natin yung ano, gayatin. O atong edgarin ba? Ini carrots. Tapos may ano na si Nicole guys na bawang. Tapos luya. Para mabango yung sara natin guys.
isang ganito. So yung kailangan takalin din natin yung suka. Dalawang mangkok na yan dapat mayroon dalawang tasa dapat yan guys eh. So depende rin sa kadami ng ano nyo. Depende sa dami niya ng ginawa nyo na ginadgad. Dagdagan natin guys. So suka yan So ganyan karaming suka Yung nakaready na yung natin guys, pinapatuyo ko na yan, yung pinigaan ko kanina na papaya. Nandito na lahat yung mga panghalo natin. So mayroon tayong asin, isang kutsarang asin, hindi asukal, isang ganito na asukal guys. So depende lang din sa kadami ng gagawin nyo. Tapos mayroon tayong luya, so depende rin yan kung gaano karami yung nyo, asara. Tapos bawang, sibuyas, bell pepper, then carrots. So depende lang yan sa talaga nyo guys, yung kadami. So kung marami yung atsara nyo, so marami din dapat yung luya nyo at saka yan mga bawang. So ayan na guys, mag-start na ako para shout out pala ako dun sa gusto palang manood kung paano ko ginawa. So thank you kay mayroon akong content ngayong araw na to. So nagpakulo na ako ng guys, nagpakulo na ako ng suka. Sukal. Tapos lahat guys ilagay natin. Ilagay mo yung assistant ko si Nicole guys. Lagay mo yung carrot, isa sukal. So yan, carrots. Lahat ilagay mo na. Luya. So hinaan lang natin yung apoy. Bawang. So sili. Version ko to guys, di ko lang alam sa ibang nagluluto ng atsara kung ganito, basta Tapos last, asin. sa mga tagaluto ng mga atsara. So depende lang din yan sa inyo kung ano yung diskarte nyo pagluto. Kasi yung pagluto ko, lulutuin ko muna yan suka para hindi natin mapanis yung ating atsara. So ang ingay mo Ili tayin natin kumulo yan guys at saka maluto yung natin mga lamas. Tapos dito na natin tikman kung tama lang yung timpla. Kung tama lang ba yung tamis niya. So ang bango guys, muna talaga na sobrang bango na siya. Paminta mo. Nilagay mo pala yung paminta. So lalagyan natin yung paminta guys. Depende sa inyo kung malagay rin kayo ng paminta. Kasi yung paminta maanghang yan eh. Yun ang gusto nila, yung maanghang yung Kung gusto nyo rin, lagyan nyo ng sili. Kung gusto nyo maanghang yung atsara nyo. So hintayin natin yan siya kumulo guys. So saka natin ilagay yung ginadgad natin na Tapos pag kumulo yan guys, tikman nyo kung tama ba yung tamis niya. Kasi kulang na yung tamis, lagyan nyo kung gusto nyo yung talagang matamis na patamis. So grabe, lakas ng hangin guys. Kaya nga hirap na hirap ako magluto guys dahil nilagyan ko lang ng tabing. Tapos yung sa likod doon ng kusina guys, natuklap na, lumipad yan kagabi. Ayun yung mga yero sa baba. So magliparan talaga yan, maubos na yung atip na yan guys yung bubong pala atip. So maubos na talaga yung bubong yan, sobrang lakas ng hangin. So nagsaglit pala ako ng punta ng guys sa Dalagit. Tapos dumaan ako kay Jijin Bors. May binigay ako sa kanyang papaya at saka atsal. Ayun ang dilim ng ko alam bakit ganito yung panahon. Yung ko guys, tinabingan ko na lang ng plywood to. Kasi mahangin. Buka lang. Para hindi yung apoy natin guys. Mahirap magluto dito pag mahangin. So pasensya na kayo sa kawali namin guys kasi galing niyan sa nilutuan namin ng kahoy. Nilinisan ko pa yan guys, hindi ko pa nalinisan yan.
So malapit na siya kumulo. Ang bango naman siya guys. Talagang maamoy na amoy mo na yung amoy na atsara. So ganun lang, lutuin nyo lang talaga yung suka para hindi mapanis yung ano nyo, atsara. Kahit 6 na buwan pa yan or ilang taon yan, di yan masira. Kasi yung iba guys, may alam ko na magluto. Ihuli nila yung suka. Tapos haluin nila. Ako guys, hindi. Iluluto ko muna. Hanggang ano siya guys, hanggang maluto siya. You know, kumukulo na talaga siya. So maraming salamat para kay Liberty Escobia na nag-sponsor sa akin ng ng steamer para sa aking budbud. So ayun na guys, kumulo na siya. Amoy na talaga yung ano niya. Yung nakakabango nito guys, yung bell pepper saka yung ahos. Ano ba yung ahos? Bawang. So ayun na, kumulo na akin na ngayon naubos na kasi yung niluto ko guys eh. Binigyan ko rin si Jijin kasi Junjun mo. Tikman nila yung panoorin nyo lang yung vlog niya guys kasi vlog daw yun. Hindi na ako nagtagal doon eh. Dinaan ko lang yun kasi nagmamadali kami guys kasi malakas yung hangin. Akin na ngayon kasi kumulo na. So sa amoy pa lang sobrang sarap na. Manda lang. So ayan. So ihalo natin to guys ng mabuti. Okay na yun. Marami tayong papaya. So ganyan lang kadali magluto ng atsara. So ayan na guys, yung iba guys, kung gusto niyo magkaroon ng kulay, pwede rin niyo lagyan ng aswiti. Pero ako hindi na ako naglalagay ng aswiti. Kasi wala ding aswiti dito. So pwede rin talaga kayo maglagay ng aswiti para maging kulay orange yung maging kulay orange yung atsara nyo. Tapos hintayin nyo lang guys na maubos na yung niya, yung sabaw. Yun yung kunting kasi maluluto na yung natin. Ganun lang kadali. Pero hinaan lang yun yung apoy na hanggang dandahan siyang maluto. Napakasarap niya yun. So ito na guys. So bukas na lang ito bigay sa mga nag-order nito. May nag-order nito 3 tab. Tapos mga kasamahan ni Papa Edie. So shout out pala ako ni Ames Journey na mag-order din ng moron. So guys, nanggaling pala ako ng Dalagit. Sumaglit din ako ila ka Jijin Burs kaya naghatid din ako ng papaya at saka So bumili na ako ng Ma'am Liberty Escobia. Maraming salamat pala sa sponsor mo. So nakapamili ako nitong lulutuin ko na para sa moron na nilubid. Tsaka yung sponsor mo na steamer, in-order pa ni Nicole sa online. Tsaka bumili rin ako ng sugar. So niready ko na to lahat. Kasi sa Lunes marami. So bumili rin ako ng doon guys, lamas kasi mas mura doon. Saka bumili rin ako ng kamuti. Kuyaw ka azo kay kalit lagi unos. Nak, tabangi ko na rin nakbi. Kaya unos na po nak. Hala, niya tumba na. Oh my God. Gabi pagali na natumba ng kuwan Kasi na naguba. Dito guys natangtang na ng atop dito sa kuan jud ba dungagan. Delikado ra ba ng mga sin nga mulupad kay na maputod di na tong liog. Nak, ligpit mo na to nak. So tapos na rin ako nagluto ng guys. Atsara. So maraming salamat sa inyong maraming salamat. Ma'am
Liberty Escobian, salamat kaadyo sa imong sponsor nga para lutuan na og kuan. So hatong lang nato to nga moabot to kay gi-order pa ni Nicole sa kuan online kay bisag asa mi mangita diabot nangita na mis dalag itwa sa Gaisano wa. So salamat kaadyo Ma'am Liberty, diya amping diya sa Germany. La Ginoo ko, matumba naman kanihang kapadyas. Ginoo ko. Na para ba di saging nga. Para naghana ka jug bunga guys na ahaw dakong ka jug bulig. Matumba na sayang. Diya gabi ipod guys nga ni pudi mas kasag patong gabi. Diya na nagsugod na aguwan. Manang lisod ka jud lagi magsuman guys, manang magsuman man ta ko ugma Sabado. Diya nga ni man yung panahon. Hala, Ginoo ko. Diyos ko. Among baatot da ni ron maabli ni ron. Ngano kaning nagunos man? Nandun sa unos guys. Ginoo ko kulba ka. Ginoo ang pintang tanan. Kaya murag grabe naman dyan yung iwan. Ganiha ang naagihan guys. Nangatumba na tong mga kuan sa kalsada kana nga bali nang sanga baka nang gabok na mga kahoy. Sus delikado kadto na sila nga may moagi ang mga motorista ban ma kaibingan nga mabagsakan ja. Nadlek na ko daning lubiha. Kinara jud na sa muhang atubangan na duha ka buok kani oh. Yung kalit talaga ka ng hagupit ning unos. So amping tantanan guys, see you in my next vlog. Daghang kayo salamat kay mag-edit tapos kulong guys kay grabe na dyan ka kuan kusog na hangin.